Welcome sa aking YouTube channel. Hi guys, welcome sa aking YouTube channel, Tres Maria's Farm. For today's video, dahil manganganak na ang aming alagang baboy, kami ay gagawa na ng kulungan. Kasi nga, kailangan ikulong yung baboy na manganganak. Kasi kawawa naman yung mga piglets kung maulanan. Kaya gagawa kami ng kulungan, lalagyan ng bubong. At saka, dadagdagan na rin yung mga kulungan para sa mga biik na parating. So ayan guys, ito yung aming gagawing piggery. Ayan. Ano lang, yung mga light materials lang, hindi yung poste ng simentadong poste. Yung ano lang, kahoy lang. Ito pala, dati na tong anuhan dati. Ginawa dati kulungan ng baboy. So ayan, ilang poste yan. Ikukulong namin dito kasi malapit ng mga anak. Kailangan may bubong. So ayan kasi guys, yung aming baboy, nakatali lang. Dito lang sa ilalim ng kanyugan. Buntis kasi yan, malapit na yung mga anak, siguro mga second week ng January. Ayan, malapit na, laki na ng tiyan. Tapos umuulan, nauulanan siya. Kawawa naman kung hindi gawa ng kulungan. Tapos yung mga baby niya, hindi pwedeng dyan lang kasi maputik oh. So kailangan gawa ng kulungan para malinis yung mga biik. Napakatapang nitong baboy na to. Kapag pinapakain ko, parang gusto kong pagatin. Natapang. Alagaan namin guys yung magiging anak niya. Hulaan nyo guys kung ilan kaya yung ipapanganak ng ano na to, baboy. Sa tingin ko, mga 6 or 5 lang. Yan ang tingin ko lang. Ewan ko lang. Yung iba kasi nanganganak mga 12, 10, gano'n. Pero sa akin, sa tingin ko, kasi parang maliit lang yung tiyan. Ano lang, mga 6 siguro. Yan no. Pero parang matagal-tagal pa yan mga anak oh. Kasi hindi pa litaw na litaw talaga yung tiyan. Ayan guys, binububunga na ang kulungan ng baboy. Oh, diba? Parang bahay kubo lang. Di ba? Gari ba arang-arang sana kang mga bagong mag-argaw? Adi? Nag-arang ka yan? Kamo? Dati? Ha? Huwag kang panganin eh. Isus, isus. Tapos gibanta mga kulungan pa kimanok dyan sa gilid. Sa gilid, buta kang bunay kan manok. Tapos mga bunay ka manok. Tama. Nipa. Nipa.